Nice. Nice. ¿Qué presas? Blue switch. Clicky. Hello, kamusta sa inyo lahat? Ako nga pala ito, si Agent T. And wina-welcome ko kayo dito sa aking first ever review video. First, I would like to thank sa special friend ko from Pure PC. He made this possible to review one of his product. So, ano pa bang hinihintay natin? Review na natin ito. Again. So, for today's video, ang ating i-unbox at i-re-review ay ang MK04 TKL RGB Mechanical Keyboard or Gaming Keyboard na galing sa Mithion or Mithion. Ngayon ko lang sila narinig ang Mithion na to. Since mga popular these days ay sila Rock, sila Techwear, sila Aegis, Red Dragon, and Fantech. So, what's so special about this keyboard? Right in the box, looking at it, may kita natin dito na ang keyboard na to ay gumagamit ng blue switches, but they didn't indicate kung anong type of switches ang gamit nila. Siguro ito yung special sa kanila, which is sariling product nila yung switch na gagamitin nila. Ang ginamit dito sa keyboard na to. And customized backlit, pwede natin i-edit ang mga lightnings. Pero meron na naman siyang ano, mga naka-setup na na lightnings, which is good. And yung keyboard na to, it supports different types of OS like Windows, Mac OS, and Linux. Looking at the back of the box, may kita natin dito yung mga features niya na meron siyang lucency injection keycap, wear proof, and highlight transmittance. Kung titingnan mo nga naman yung kanyang keycaps, masasabi na natin okay na ang quality nito para sa presyo ng keyboard na ito. Dahil kung titingnan mo nga naman ang mga keycaps kagaya ng iba, kung i-compare mo sila kagaya nito, mapapansin mo na mas makapal yung keycaps ng mga originals, mga PBT. Sarito. Pero what's good about this nga, translucent siya. So, may kita mo rito, see-through, lalabas yung ilaw pag naka-on yung lightings. Again, may kita mo rin dito sa likod niya yung mga controls, mga switchover sequence, kagaya ng mga effects ng lightnings. Meron dito instructions sa likod. So, once na pag in-open nyo ang box, unang sasalubong sa inyo ay ang manual na may kasamang keycap puller and yung kanilang libre, which is yung, I think this is a decal. So, after that, may kita nyo na nakabalot ang keyboard and ito na nga. Ang kanilang keyboard na MK04 TKL RGB Mechanical Keyboard na gumagamit ng blue switch. Ayan, check natin.
So yung switches na gamit nila is similar to Gateron. Pero ang design niya is nakapareho sa kill na box type switches ng kill. Yung keyboard na nga pala na to, no, ay mapapansin natin, mabigat siya. Since ang ginamit na cover sa harap is aluminum. Malalaman mo to pag hinawakan mo yung cover niya. Once malamig, yun, bakal siya. And ang magandahan sa keyboard na to, pag tinignan mo yung wire, is it's already braided. Unfortunately, ang ginamit lang nila rito is USB Type 2. Okay naman siya. As long as na-power up niya ang keyboard. And ang isa pa sa mga downside niya is non-removable itong wire. So built-in na siya, unlike yung sa mga alam natin bagong keyboard ngayon. It's kahit na either micro USB siya or type C na tatanggal. And also yung one of the best inclusion na ginawa ng Mission dito is yung pathway para rito sa wire. May kita nyo sa likod. Pwede siyang nasa gitna, pwede siyang nasa left or nasa right. Para nga naman sa inyong cable management. Usually yung mga ibang keyboard, wala yung gantong gimmick, which is very nice nga naman na inclusion. Magkaroon ng keyboard na to, pumunta lamang kayo sa page ni Pure PC and directly inquire to them. This can get delivered same day within Metro Manila only for only 1,850 pesos. No, dito na nagtatapos ang ating video at sana naman lahat ng mga information na gusto nyo malaman ay nai-provide ko. So once again, I'm Agent T. Please like and subscribe sa Pure PC and also to my page, Agent T. And see you on the next video. Bye!